Gutom na ko ba? Ito na ta. Tignan natin si Larry. Kaon. Hapit na Larry Mlambok ba? Oh, ang gataw na. Babag Ayan. ko. Ha? Babag ko tungo na ko sa kaon sa lambok. Si Alvin bitaw, murag babag mo nagtungol kay kuto-kuto may mudak ko. Pero nambok mo lagi. Pura buyag mo na si Alvin kano eh. Kaon eh. Sa una, karon hinay naman mo kaon. Idaran na. Taas-taas ng edad. Pero itong katawan mo, 27 no? 26? Nahilo na kayo. So, nagpula. Size, sitting kita ada. Ano mo ka daw to? Bayan ka to? Mana. Ayo sa baga kayo. Ligay ba? Sayang. Tahu mana ko? Hindi mo to. Kaya pera. Pinaabse. Magagan.